Eric, ano yan? Ang bastos naman ito. Ano sasabihin mo? Eric, ano yan? Ang bastos naman ito. Ano sasabihin mo? Anong ginagawa mo? Ano ba? Inistorbo mo kasi ginagawa ko eh. Bastos ka. Diyan pa talaga ha. Ano ngayon? Alam mo nandito yung anak mo. Ano masama sa ginagawa ko? Hindi ka nahihiya yung anak mo nandito sa harap. Bakit? Masama ba yung ginagawa ko? Ano ba yan? Patingin nga ako. Ano ba? Inistorbo mo kasi ginagawa ko eh. Patingin nga. Ano ba yan? Ginagawa ko nga to para hindi umiyak yung bata. Patingin nga. Ano ba yan? Mamaya hindi pa tapos. Para kung sila. Diyan talaga. Huwag ka nga makialam. Tumigil ka nga. Ano ba yan? Oo! Niya ka. Diyan pa talaga sa may pintuan. Ano to? Daddy lang naman to ha. Hindi pala ng bata eh. Oo na to. Daddy mo.